Okay, ito mga kakosa, magsasaking siya nang wala siyang katulong, no? Ito. Pakikitaan niya tayo ng gano'n, no? May technique siyang kakaiba. Wala siyang katulong, dapat may tagahawak siya ng sako. Pero this time wala siyang katulong. Gamit niya isang timba. Isinilid sa sako. Ano meron sa timba? Pakita mo nga yung timba. Ito para pag wala kang kasama, pwede kang mag-isa. Yung pala, butas pala yung timba. Ayun, yung pala technique niya. Yung timba pala, walang butas nga, walang puwet. Walang takip yung puwet. Sa ganung paraan, napakadaling magsaking na walang katulong. Napakatalinong tao nito. Oo nga pala, si Balong, Batang Cordillera. Okay, dito naman po tayo sa kung paano ang tamang paglalagay ng hollow block. Pangalawang palapag na po tayo. Ang gagawin po natin ngayon ay magpapile tayo ng hollow block. Ayun, ang unang ginawa ay kinuha yung level. Ayan makita mo mayroon pong tansi. Ayan, kinuha po yung level. Kailangan po pantay doon sa wall na yon, yung hollow block doon, pantay. Kailangan po pantay sila. Kaya kinukuhanan po ng level. Ayan. Pagkatapos, yan, nilalagyan na po ng halo. Ang tawag sa halo na yan is mortar. Yan. Ang gagamitin nating hollow block ay ito. D5. Malalaki. D5. Yan, malalaki. Okay. Ang halo naman na inilalagay dyan sa butas ng hollow block na yan, ang tawag ay pillar. Okay, sa susunod na video natin ay ituturo ko naman kung paano computein yung dami ng mortar at saka pillar na kailangan sa D5 hollow block. Abangan po ninyo. Yan, sa kabila naman, ayun, yung mga kakausa natin gumagawa din doon. Kinukuhanan nila ng level yung hollow block doon para pantay. Lahat ng hollow block dito pantay. Pantay ang level. Ito mga kakosa, Pare, video mo tapos na yung unang layer ng hollow block. Vloggers na naman. Tapos na yung unang layer ng hollow block, kaya ang ginawa ng mason, itinaas na yung tanse. Itinaas niya ng 0.20. Jordan, 0.20 ba taas dito? 22. 0.22. Kasi 0.20 yung hollow block plus yung mortar na 0.02, kaya 0.22. Teacher na, vlogger pa. Tapos ano pa? So mamaya mga kakosa, ibigay ko yung formula kung paano computein yung mortar at saka pillar Yun hindi ko alam. ng D5 hollow block. Pare, vlog mo yan.
Diyan ka na, baka diyan ka na yumaman ko. Yan, habang ilalagyan ni Jordan ng mortar yung ibabaw ng biga para paglagyan ng hollow block. Yung mga kasama naman natin ay maghahalo pa uli. Ayun o, sa malayo. Isusum ko lang. Yun. Yun, nandun sila. So ang importante yung computation ng mortar at saka pillar na inilalagay sa hollow block. Ibibigay ko mamaya yung formula. Pangalawang layer na po tayo. Ayun. Yung hollow block hindi sumasayad sa tanse para hindi magkakaroon ng daya. May allowance siyang 1/4. Habang dun sa kabila, yung isang mason doon, siya naman ang tagalagay ng mortar. Yun. Medyo bumaba yung hollow block, ibig sabihin kulang ng mortar. Yan, ang gagawin, lalagyan ng laman sa loob ng butas ng hollow block para umangat siya. Ayan o. Yan. Perfect. Habang sa kabila naman, yan, bago ni Kapido ilagay yung mortar, medyo nag-break time kasi medyo tumigas yung halo, nilalagyan niya muna ng tubig pagkatapos hinahalo-halo ng konti. Yan. So mabilis ang trabaho dito mga kakosa, mabilisan kasi itong mga mason natin dito mga magagaling. Yan. Si Kapido, ayun o, talagang ano to, malakas ang tuhod nito eh. Masapa pa ba? Talagang ano to, magilas. Kapido, ilang taon ka na? Ilang taon ka na ba? Ha? 68 na. 68 na si Kapido pero magilas pa rin. Okay, ito mga kakosa, nilalagyan na naman ni Jordan ng hollow block yung mortar na inilagay kanina. Yan, ganun din. Kailangan yung hollow block hindi sumasayad sa tanse para hindi magkakaroon ng daya. May allowance na 1/4. Mga lapso naman. Michael Panginoon. Dito kaya ano, Huh.